Kaya kinanglan nakasabutan tanong abiyang kaya agama kung kipapantag ang tanurun sa lagi luka pag-isabutin ang tanurun mo Allah. Naswala utala na sa kanya inimbagay sa sabut. Naman ang pagkabagay sa sabut. Kababiyan sa mga nabi na dahil ang ibagay sa sabut. Siya kung mga tawa mga pinagsigilan. Kuita ni man kay pun kuno. Namiyatay sa karuman niya nabuchuatayan. Ada maturuno ka wani miya ka siyaw ka to sa 50 ragun. Adi di ka chikripisyo no. Nawa na maturo yung pamilya niya. So Ibrahim alaihi salam na inayan sa abayan. Na ubali so Ibrahim nabulay ko wala. Namiyatay so inay nabuchomay na kapit. Ada niyan mga Muslim. Nabali pala lagi do nabi. Namiyamatay sa mga pagyaman ng nabi. So isaw na so abitalib na siya dumiyatay sa kapuro ko ng nabi. Kaya papakulay nagtiruan ka sulay, lakilan na ka, tsuksyan mo siya sa lungan na mawin. Sapat mo siya ka, luminiwan na pasyan. Ada niyan matalima so kalima, na umindo ko nabi, so parataya. Nataman sa ini, sampay unuan na hutala, aswagi Muhammad, sutawa kabaya ka na di nga katuro, aswan ay mga tao, ang magay sa tunga. Sama na yan. Nabigyan na tanong, kasagutan tanong kaya ka ma. Pakisagutan na tanong, wala. Kau di tanong kasagutin, nabigyan ni majuchua. Mabutot na ginaw manit sa chikwaga mo. Paano niya man ang gilabda? Yan kaya kapag ginataw tanong. Nailan yung man, upama ko anak, upama ko kaya sagutan tanong kaya gamo. Yung man ang kaya badan. Nabadan na iyak na ba ini padugo ka surgaan? Nabubadan na iyak na ba ini padugo ka narakan? Ang kayo no? Nabiyang kaya badan na simbe, apara buku dunia. Namatay sa manusia, namiya ka liberi sa badan kung naraka, namiya ka liberi ko surga. Upama ko sunyama, napaka surga, nang bagan sa badan. Sa surga, ay ibigay na badan na dipatay, badan na di kasakit, badan na di kalakos, badan na di makapumbuk, nagilang ibigay ro, nagay badan na sumilap ko na bakit pamiyapin. Naupaka naraka, na ay ibigay ro na badan, na ilaw. Ayaw siya nung mga ulamatan, nagiyabong utakuntunan niya, napagalitan na makabubiyang Madina, 500 kilometro. Ay ako ba niya na 70 ka hasta? Ano naman susiksa? Wala subhanutan. Sama nito na miya kalibri subadan. Nailayan yung maliwan to. Pag ginataw tanong na yan, miya mali antak po. Tao, subabay, sumama, kerumay na kasya kuya, sa para siyang kay badan. Para siyang kay badan. Ano man ay kape ang badan. Di marumah sa ito kerumay, ikaw ba makambalay? Sama piyawalay, ama pipiyag ginawa ubadan. Na makuha sumapiawalay, na turuan sa piglasyan ang mga appliances ka para kubadan. Mapiatilam ka para kubadan. Makanditan sa mapiat subadan. Allahu Akbar. Ano pala mga to? Pagpangapialuan niyan subadan. Pagpangakalihan sa mapiat subadan. Allahu Akbar. Na miya-piya-piya ginawa ubadan. Na ipotaya bagu niyawa. Ang kaino, ino ipotaya na bagu niyawa. Upama ko ay ini pangapiano ka sa badan. Piyakakan ka sa mga vitamin ang panganungan. Na piyaki ka na kaun. Na haram. Na iputay mo niya kay siksaw. Na kaya mo na namiyakan ka piano. Namiyakan ibig ka na mo siksa. At sa ramatay namin binabien na yarong siksa. Nailan yung mali. Yung kaya niyawang. At sa kanya ni miyang raw. Sa kanto na ini na sarigay. Sa kanya ni pangadapwan na. At sa kanya ni kanto na ini na itanong piyakan ni Pat. Eh ginami at sakit sumadan. Nasanin sa kagkabulungin ron. Di ako pangakan sa mula, kang kaya badan. Na madadiabetes. Di ako pangakan sa antulainin. Ha? Nakarni, kabiyang kaya badan, na high blood. So langan ay iba tayo badan. Nalitan mo antulainin. Na pag-iwasan tayo. Nalangan na bulong na pala na vitamin. Ay bulong sa kaya badan. Okay na, so sakit to niya ma. Nayatan ng pakalilipatan. Anto na isakitan niya wain. Ayat sakit to niya wain. Puta yung bubungyan at sarapatay. Naukata ko isang may tagabuwag kemera. Tigo nabi. Naging makachul. Siko churga. Upama kong banoy sa kanila tiguwala. Ang palalalim. Laya do kulul jannat at dalim. Naging makachul ko churga. Laya do kulul jannat at namam. Din makachul ko churga sa mga to mga subi. Nangwan ang panya kita ito kanalaka. Nadabaw na minakan ng manusia sa kabulungin. Nabiyang kaya sakit. Biyang kaya badan. Asa namatay na miya ka diberi. Kabapya. Upama. Miya tayo sa tawa sakit at yan. Bahan na miya uluko na lang. Apo sakit ko. Miya uluko ko mo. Apo sakit ko natin yan.